tao dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel De Luna. Ako na yubot, tamabuot siya. Nakulang mga taong kinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND Noel De Luna, nakakatabang sa banwaan ta. SND Noel De Luna, mayong pinipili daw at ius ka. SND Noel De Luna, ang pagkabang sila sa puso niya. SND Noel De Luna, simple tao. Nangyari dito for their lineup. Sila pala yung kumuha naman ngayon ng Uranus, no? Selena. Ooh. Your team is banning. Good ba yung Selena dito? The abyss gazes back. Okay na lang. So sa lahat ng nanonood, shoutout sa inyo and we are back again. And syempre huwag nyo kakalimutan, madaling dulukon, madaling hanapon, masasarigan, Congressman Noel De Luna, ang congressman ko, ang congressman niya, ang congressman Ninda, at congressman Tagabos. Okay? And syempre huwag nyo kakalimutan, no, sa March 23, meron tayong event sa Grand Rally. Okay na? Okay, live na. And marami tayo doon makikita ngayon. We have Alvin Ansons, Michelle Gumabaw, Joko Diaz, Waki Kiray, Gabi de la Merced, Rick R.K. Bagatsing, at syempre si Julia Barreto. So, nanalo ka na. Meron ka pang pa-picture sa mga celebrities. Pero going back into the game, Lilia and Johed kinuha na dito ng team ng bonus round. Meanwhile, Phantoms going for the Lancelot. Lancelot ni Oreo. So yun, blue side will be bonus round, red side will be Phantoms. Loading screen. Kayo na lang dyan sa comment section, pili na lang kayo kung alin ba yung mas magandang lineup mamaya. Pag-charge yung phone ko, check natin yung mga comments. And gustong magpa-shoutout sa ating live stream, don't forget to share the live stream, follow the page, and syempre, keep on supporting your teams. Comment na again, exclamation point, notify para sa mga susunod nating events. Mano-notify kayo. Hurricane, Fakewise Official, Pibs, Willow, New Player, Joy Boy, Ribo, Lumpia sa Tagiliran, Oreo, Ian Good Kid. Para sa lineup naman yon ng Phantoms. Ang ganda nung ginawa kanina ng Phantoms dito. Pero to welcome to the Land of Dawn. This will be the second game of this best of 3 series. Phantoms lamang na sila ng isang game. Pakilala ko na for the blue side, we have Fakewise Official playing the Paquito. Willow naman sa kanyang Esmeralda. New Player on the PNK. Hurricane naman on the Johed. And si Pibs playing the Lilia on the side of Phantoms. We have Ian Good Kid playing the Uranus. Lumpia sa Tagiliran sa kanyang Eve. Ribo on the Kufra. Joy Boy naman sa kanyang Iritel. And Oreo sa Lancelot. And same match up dito onto the top lane as we see right now. Uranus saka Esmeralda. Onto the middle lane, we have Fakewise Official na kumuha ng Lito Wanderer. Ian Good Kid making an early rotation sa may mid. And Hurricane nakakatanggap ng damage dito. Magandang ginagawa ni Oreo, no? Early invade para maunahan ka agad dito si Fakewise Official na mag level 4. Ang magandang kinakalabasan nun, 1 minute in, 400 to 300 gold lead ang nakukuha ngayon ng Phantoms. Kailangan makabawi dito ng bonus round. Kasi kung matalo sila, malalaglag sila sa ating lower bracket ng event. 30 seconds bago lumabas ang ating turtle for this match. Magkakameron tayo ng mga setup na malupitan mamaya. Hurricane making a move on to the top lane, trying to help Willow on taking down this Uranus. Again, yung regeneration nakakuha ata ng purple buff, ha? Hindi pala.
Yun pala yung kanyang passive. Pero ito, on to the middle lane, we have Hurricane, Ori with the Phantom Execution. Nandiyan na rin yung buwelo ng Kufra. That will be the first blood na makukuha ng Phantoms. Sabay atras at magdi-disengage na parang walang nangyayari. And now the turtle is up. And wala pa, no man's game pa to. Yung tinatawag nila. Hindi mo pa alam kung sino pa yung panalo. Hindi mo alam kung sino pa yung lamang. And the turtle is being hit now by the Lancelot. Nakaikot na rin si Willow. Naka-ready na siya. Papasok bigla si Hurricane. Bouncing ball has been used. Ang napiling target dito, walang iba kundi si Eve. Walang word manipulation sa ating team fight, pero makukuha pa rin ng Lancelot yung ating turtle. And here comes the side of bonus round. Wala na silang maaabutan. Again, ang ating current score for our series for today, Phantoms 1-0. Uncrowned Emperors laban sa Oragon 1-0. NTF lamang ng isang panalo laban sa Bicol Finest. So mabilisan lang to, 4 na games sabay-sabay. And eto na, 400 gold lead for the side of Phantoms. Yung Iritel nakakapag-farm pa rin. Walang masyadong pressure na nare-receive from the Joehead. Mas pinapriority na lang yung middle lane. Napakaganda ng target selection, especially during those that first team fight kung saan inuna nila yung Eve para hindi na makapag-ultimate. Pero ito, pumasok na naman dito yung ating Kufra with bouncing ball. Ayun na yung Iritel, nakapag-flicker out bigla yung ating Joed. Double knock up is there. Naku po, babagsak bigla yung ating Joed. And here comes the Pakito. Yumakap bigla yung Kufra pero walang nauntugan na pader. And here comes Fake Wise Official. Kasama na rin si Bibs. Will take down 2 and Hurricane will go down. A 1-4-2 exchange between both of these teams. 3-2 yung ating score at mukhang nanalo na yung NTF. Advance na sila sa ating tournament. Pasok na sila sa ating top 8. Congratulations. Pero ito, lumpia sa tagiliran. Pinasok bigla. Unstoppable force para sa ating Uranus. Phantom Execution. Ayan na yung gapang ng Lancelot. Nakapag-flicker out yung ating Esmeralda but being chased by the Uranus, and that will be a super kill as he takes down 1. Going for Fibs right now. Nakapag-black shoes pa atras. Bouncing ball, hindi pa may slow. So si Willow lang yung mamamatay doon. Pero wala si Willow for this turtle fight kung sakali. Andyan pala. Mabilis lang pala mabuhay. And earlier, Fake Wise Official gumawa ng galaw doon sa may bottom lane. At ayan na naman din si new player na umatngat at kumagat. Pero napaatras bigla. Tangkati nga naman talaga. Si Ribo sana, oh. I-check sana ni Ribo kung kaya patayin, eh. Pero ito, Falling Star Moon top lane, hindi tatama doon sa ating Esmeralda. Pero meanwhile, Phantoms are making a move sa may bottom lane. Ribo ngayon, bebelo dito at papasok sa may likuran, walang nahuli. Kumagat bigla yung ating PNK pero hindi hahabot. So again, NTF o No to Fear will advance into the top 8 ng ating torneo. And Bicol Finest babagsak sa ating lower bracket 4-3, 1 key gold lead in favor of Phantoms. And meanwhile, tamang farm lang muna yung ating PNK. Ganun na rin para sa ating Iritel. Mamaya ang late game sila yung mga importanteng component dito for their team to win. Pero eto na, si Joey Boy pinaladkad at pinasok pero masyadong makunat. And here comes the Uranus. Tumulong bigla si Ian Good Kid. Mukhang good kid talaga, dahil ready to rest back pag may pinapasok yung kanyang kasama. And there will be a post requested by the team of sina Hurricane on the side of Phantoms. And again, sa lahat ng nanonood, no, ang naglalaban, bonus round laban sa Phantoms, Oragon laban sa Uncrowned Emperors, Bicol Finest laban sa NTF, Big Brown Cats laban sa TLM. And nakapasok agad, mabilis na tinapos dito ng NTF yung kanilang laban, laban sa Bicol Finest. Aabante sila sa ating top 8. 1 win away na lang para sa Uncrowned Emperors, pati na rin sa Phantoms, para maka-advance rin sila sa ating final 8, no? Next 4 series natin will be Neoverse, Kunyan, The Suicide Squad, DJ Pro Esports, PTL, Semper Fidelis, Longsilog laban sa Amigos.
Okay, so next na uupo natin will be the Suicide Squad laban sa DJ Pro Esports. Bale 3 minutes post, no? Again, huwag kakalimutan, Grand Rally sa March 23. Makikita ninyo matatagpuan sina Alvin Hansons, Michelle Gumabaw, Joko Diaz, Waki Kiray, Gabi de la Merced, RK Bagatching, and Julia Barreto. And syempre, huwag natin kakalimutan si Congressman Noel De Luna, ang ating congressman. Congressman mo, congressman ko, congressman nating lahat. Madaling dulukon, madaling hanapon, masasarigan. 1 minute bago mag-start yung ating match dito, and looking at the game, 4-3 yung ating score. Ganun lang, dati lang din, hindi ganun kabilis yung laban. Both teams are preparing for the best, no? Meron silang marksman, they have the PNK, and sa kabilang side naman meron silang Iritel. Maraming salamat nga pala sa pagkain, no? Shoutout pala sa lahat ng nanonood dyan. Tingnan na natin yung mga listahan natin ngayon dito habang nakapost yung ating laban. Again, double eliminations, best of 3 ang bawat laban natin. Finals will be best of 5, okay? Parang NBA lang. Sobrang haba ng event. Sulit na sulit para sa lahat ng sumali. And 10 seconds bago mag-start yung ating match dito. Phantoms laban sa bonus round. Lamang ang Phantoms ng isang game, at sa game na to, lamang rin sila ngayon. Let's see kung paano babawi dito ang team ng bonus round. Sina Joy Boy, Hurricane. And 6 minutes in, 1K gold in favor of Phantoms. Bonus round, naghahanap pa rin ng mga pwede nilang gawin. Mas active talaga sa mapa yung galaw dito lagi ng Phantoms, no? And here comes Ribo, yung ating Cupra, pero early flicker out para kay Willow. Alam niya na pag hindi niya pa yung ginawa ay mabibigyan na siya. Mahirap nang umasa pa, no, na mabubuhay kung sakali. Six minutes and 30 seconds. Fake Wise official nasa may middle lane. 10 seconds bago lumabas yung ating Lord. Nagkakapustuhan na dito ngayon. Hurricane Bebelo. Hahanap ng may ibabato, pero habang sa may top lane naman, Oreo will take down another turret on their side. That will be their second objective. And here comes the turtle. And ang ganda ng ginagawa dito ni Ian Goodkid. Yung space na binibigay niya, papansin, no? Napapansin eh. Ngayon, word manipulation dito, babagsak agad yung ating Jawhead. Pati na rin. Sino pa yung madadamay dito? Hinaabol bigla. Yung PNG makakatakas, pero si Copa hindi. Napagitnaan dito si Pibs sa kanyang Lilia, and Black Shoes will be used. Willow will try to help, pero hindi na siya hahabol pa. Medyo naging malalim Falling Star Moon pa kaliwa, pero kumaliwa din dito yung ating Lancelot. Here comes another Phantom Execution that will take another kill on the side of the bonus round. Phantoms going for another turret. Grabe. Grabe yung galaw, sunod-sunod. Cut sa bottom, Turtle, sabay team fight, panalo sila. Patay kagad yung Jawhead, then moving to the middle lane, will take down Pibs. Sabay nadamay pa si Willow doon. 7:45 ang ating oras ng game. 3K gold lead ang lamang dito ngayon ng bonus round ng Phantoms. And bonus round, they want na bumawi dito sa ating laban, pero nahihirapan talaga silang umabante, especially with the Kufra and the Eve. Nakita mo naman, here comes the Black Shoes na gamit na pumasok bigla yung ating Lancelot, pero yung double uppercut kapag Phantom Execution pa, nakuha dito ng Lancelot yung kill kontra PNK, pero siya ay napatay rin, and that will be a shutdown in the hands of Hurricane. A 1-4-2 exchange, at sabi dito ng Phantoms, hindi pa tapos ang laban, dire-diretso pa rin sila sa pag-push ng Torre. Papasok bigla si Ribo with the Tyrant's Revenge, and ayun na nga yung bouncing ball, yumakap bigla into 2. Ayan na yung Eve natin, will take one. Another hero goes down to the side of
bonus round. Ian Good Kid sa may gitna. Stay put na muna ang team dito ngayon ng Phantoms. Hintay na lang nila na lumabas ang ating next na Lord. And bonus round, they have to come up for a new strategy dito kung paano nila ipapanalo tong laban na to. Dahil pag natalo sila, laglag na sila sa ating lower bracket. Lord has respond 9-5. 4 minutes, 4 kills ahead. Ano? 4 kills ahead, 4,000 gold lead. 4 turrets din ang kanilang lamang, lahat 4-4-4 dito. Pero eto na, pumasok na sila Pakito ngayon. Bonus round, going for more heroes. Pero sabi ng Phantoms, walang problema kung yan ang gusto nyo. Magandang palitan ang ibibigay namin sa inyo. New players being chased by the Uranus Willow. Hinabol na bigla ni na Joy Boy. Nakapag-figure out, nakapag-falling Star Moon. Pero hindi ito magusto sa may pader. Now Kufra will go down in the hands of the Pakito. Pero 4-man down para sa side ngayon ng bonus round. Phantoms, dire-diretso na sa may middle lane ngayon. Fake Wise Official is the remaining hero on the side of bonus round, and now another objective has been taken, and panibago na naman ang gagawin dito ng Phantoms. Oreo and Joy Boy, lumpia sa tagiliran, naibao na rin. Red team has slain the Lord. 5K gold lead. 10 minutes, 5 turrets ahead. Wala pang nababasag dito ang team ng bonus round. Hindi na pinapalagpas dun sa may river. Hanggang doon na lang sila sa sarili nilang bush. Okay. Phantoms 2. So ayan, ulitin natin. Phantoms ang blue side. Red side ang bonus round. Bumabawi. Pero ito, pumasok na naman bigla dito ang red side. Sinaribo, kumagat na. Ayan na yung Iritel natin ng gigigil. And the Pakito trying to defend the middle lane. At here comes the red side with unstoppable force card from the Joy. And they will finish the game. Nakabawi pa. Victory! Tapos ngayon, red side naman. Blue side ngayon ang
Bicolandia, one of the least economically deprived regions in the country, has never before produced the highest chief executive of the land, despite its wellspring of dedicated and distinguished men and women like Vice President Leni Robredo. Nagpapasalamat ako kay Noel dahil di man kami magkaiba na sa partido pero ang suporta yaon. Ang kapanganahan kan sa tuyang kandidato, kapanganahan kan mga Bicolano. SND, Noel Di Luna, ang pangaran na ibabandera. Dakul na ini talagang natabangan, dakul na naginibong ini pinatunayan. Da ipababayaan ng mga tios, makatao, tunay siya na makadiyos. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Sa pagtabang, iniinot ang gabus. Pag sinabing Noel, Noel Di Luna, nakakatabang sa mga pamilya. May respeto sa gabos na kalugar niya, pero may nakaantabi sa naghahagad ng tabang. Mayong pinipili, hubin man o gurang, basta ang nasa isip niya, pirmi ang pagtabang. May respeto, makatao, mabuuton, mahiguson. SND, Noel Di Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel Di Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel Di Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel Di Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Uyan na naman si Noel Di Luna, simpleng tao, mabuuton pa. Lawasain siya magdumati, inuhon ka, bastang importante, makatabang siya. Aram nindo ang ugali niya, gusto niya makatabang para kamo maugma. Tadawa kita igwaning pandemya, Noel Di Luna, kaantabay ka. Gigibo nagabos para lang magampanan ang tungkulin niya sa tao, dahil niya lilingawan. Kaya kita gabos mga Bicolano, sabay-sabay kita sa pag-asenso. Idol ko talaga si Noel Di Luna, ako na yupot, tamabuot siya. Nakulang mga taong kinabangan niya, kaya da italingawan pangaran niya. SND, Noel Di Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel Di Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel Di Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel Di Luna, simpleng tao, mabuuton pa. SND, Noel Di Luna, nakakatabang sa banwaan ka. SND, Noel Di Luna, mayong pinipili, dawatius ka. SND, Noel Di Luna, ang pagtabang sila sa puso niya. SND, Noel Di Luna, simpleng tao, mabuuton pa. We're doing this because I think igwan yung mga bagay na mga dapat gibuhon sa tercer distrito kan probinsya ng Camarines Sur. Saro sa mga dahilan kung taano po ako naghagad ng tabang kay Sir Noel dahil po gusto kong may padagos ang pagklasik ko sa kolehiyo. 2 taon po ako nagpundo sa kolehiyo. Para nang po magurang ko dahil nakatapos. Kay Sir Noel ko lang po talaga na saksihan na segundo pa lang na paghagad ko ng tabang sa iya. Ora mismo po, yaon na po talaga yan. Mga panahon na kami mga hubin pa, ito naging magkaklase kami kay Your team is banning. Your team is banning. Your team is banning.
Sir. Your team is banning. I didn't cure Your the team pain. is picking. I harness it. Your team is picking. tells all. Your team is picking. My magic flows as freely as the winds. Pain is the proof that I'm Your team is picking. Your team is banning. Partners in the world. So ayan sa lahat ng nanonood dyan, we are back again. This will be the second series for today. Your team is banning. Where there is Your light, team is there picking. are also shadows. Okay, blue side natin will be the Suicide Squad, is picking and red side natin will be DJ Pro Esports. Kanina nagkameron lang tayo ng konting technical problems, pero ang nanalo sa ating laban ay bonus round and 2-0. Sila ang aabante sa ating next round. Okay, maganda habang tumatagal tong event na to, painit ng painit at paganda ng paganda. Gladly. Your team Bale, is ang game na kino-cover natin ngayon will be the Suicide Squad laban sa DJ Pro Esports. Mukhang tapos na yung ating drafting. Gusion Core ang kinuha. Sa mga nanonood dyan, hindi ko pwedeng sabihin yung mga ibang information about sa ating game kasi naka-live din tayo dito ngayon sa Avenue Plaza Hotel at naririnig ng mga players natin yung aking sinasabi. So hanggang lang tayo sa mga play-by-play and mga little information na pwede nating mabanggit. Let's see. What's beneath these bandages? Let's go na. So ito, what? So yun, congratulations sa ang Uncrowned Emperors. 2-0 nila laban sa Bicol Finest, no? Ay, Oragon pala, ito. Uncrowned Emperors laban sa Oragon. 2-0, aabante ngayon ang Uncrowned Emperors sa ating next round.
Bale, tatlong teams na ang nanalo ngayon. NTF, Uncrowned Emperors, pati na rin ang bonus round. Pasok na sila sa ating top 8. So ito, welcome to the Land of Dawn. This will be the first game of this best of 3 series. The Suicide Squad laban sa DJ Pro Esports. Pakilala ko na, Shuan sa kanyang Esmeralda, Kimaru naman sa kanyang Brody, John G Pro playing the Veil, John TC naman sa kanyang Tigril, and Rads on the Gusion. Sa side naman dito ng DJ Pro Esports, Brad 8 sa kanyang Franco, DJ dito sa kanyang Uranus, Shoto playing the PNK, Casey Kent Queen on the carry, and Exodus naman sa kanyang Kufra. Nakuha na dito yung first blood ng ating sino nakakuha doon? Si Shoto. Pero ito sa may middle lane ngayon, makukuha si John G Pro, and that will be the second kill for the side of DJ Pro Esports. Nako po, Suicide Squad iniisa-isa na dito, and ang mahirap pa sa lineup ngayon ng DJ Pro Esports, double marksman sila, so mas maganda na makuha talaga nila yung early game kasi mas maagang mag-i-scale yung kanilang mga hero. 40 seconds bago lumbos yung ating next turtle dyan, and 500 gold lead for the side of DJ Pro. Pumobelo na dito, maganda yung and meanwhile nanggugulo naman dito sa kabilang mapa natin yung ating Franco trying to hook the orange buff. So ito, mga pinadala pa sa atin yung pangalan dito ng mga players natin. Suicide Squad representative Daniel Joseph Maliano. We have Arthur John Parillo, James Galicia, Jobel Flororito, John G. Pajarillo, at syempre si Conrado Comida. Mamaya pakilahan sa kabilang side yung ating DJ Pro Esports. Pero habang di tayo nakatingin dito, lamang na ng 3 kill, nakakuha na naman dito ng panibagong pulot ang team ng DJ Pro. Pumasok bigla ang Suicide Squad. Tigreal looking for targets, at ito na nga yung pullback. Bouncing ball, hindi gagana yung second skill. And the Tigreal will go down. 4-2 ang ating score. Falling Star mo sa may gitna. And the Uranus will go down. Wala po. And nako po, Z1 aatras na muna. Rads hinahabol dito. Here comes the flicker with the jump. Uy, napakagandang takbo nun para dito sa ating Gusion. Yung hook, hindi tatama doon. At doon na magtatapos ang laban. Pero si Kufra, hindi pa tapos. Pero ito, dito na lang ako titingin. Okay lang ba yan? Magparap. Hello, yun. So ito, Suicide Squad. Andito na sa ating may turtle, DJ Pro Esports preparing something. Gusto nilang mag-contest pero wala pang nangyayari, wala pa yung hook. Nagsisiksikan sila, Tigril with Implosion. Nako po, yung talon sa may likuran, yung Falling Star mo tumama na rin. Here comes the Uranus, and babagsak bigla yung ating carry dito. 1-4-0 exchange mga kaibigan. Pero ayan na yung hook na kuha bigla dito. Yung ating Tigril, napakagandang ultimate from the Suicide Squad. And the Veil with a triple knock up. And meanwhile, Gusion, killing spree na. Bumawi bigla yung Suicide Squad dito sa ating laban. 4 minutes in. Wala ngayong contest ng DJ Pro Esports. Ang ganda ng team fight components na meron ngayon ang Suicide Squad. Hello. Papasok bigla Tigril.